Kamusta kayo mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang ating isa pang tool na dimension. Ang dimension ay mahanap dito sa ating toolbar na tool, toolbar menu na dimension. Okay? Pwede rin nating makita ang ating dimension dito sa ating large toolset. Or pwede nyong iset dito yung ibang toolbar kung nasaan siya. Okay? So, construction line yun. Ayun, nandun siya sa construction line. Dimension. Okay? So, ngayon, paano ba gamitin ang ating dimension? So, delete natin si ganda. Gawa tayo ng ating box. Pan natin. So, ang dimension ay ganito. Maglagay ng dimension ng sukat. Yan. So, pwede mo siyang i-align sa ating axis na blue. Pwede mo rin siyang i-align sa ating axis na red. Okay? So, ganun din dito. Yan. At dito din. Okay. So, pwede rin siya sa ating circle. Yan. Yun lang, hindi niya kayang ibigay yung bakit hindi siya straight. Kunin natin dito. Pwede palang kunin yung kanyang diameter. Okay? Yan, di ba? So, yan po ang ating dimension sa circle. Subukan din natin gamitin siya sa ating sa ating polygon. So, dimension. So, pwede siya. Okay? So, ganyan po ang ating dimension. Tingnan nga natin yung settings niya. Pwede mo rin siyang i-edit text. Okay? Radius. So, pwede rin radius pala. Diba? Pwede rin siyang diameter. Okay, so dito naman. Outside and okay, ganyan na. Pwede mo siyang ipalitan yung kanya. Outside. Center. At end. Okay? So, ganun po ang ating dimension. Kung kayo po ay may natutunan sa ating tutorial video ngayon tungkol sa dimension, ay paki-like, subscribe, comment, and share na lang po ang ating video. At huwag nating kalimutang pindutin ang ating notification bell para kayo ay ma-update kung may bago tayong tutorial. Okay? Maraming salamat po. And God bless you all.